Anong nangyari sa internet? Diyos ko naman, makisama ka naman ay. Naasar ako dito mga lalabs. Uy. Yan, Mr. Jadin Lalab. Nag-ano kasi tayo na ang bagal ng internet. Kainis. Si Rodi, 12:03 a.m. Central Time. Rodi Iraheta with autism. Ayan. Rodi Lalab, big love shout. How are you, my friend Rodi? How are you, lalabs? 12 a.m. Central Time. Parang uulan mga lalab. I think rain is coming. Madam Merenya, may love shoutout po, madam. Harang, salamat po, madam, sa paharang. Pang take 2.
Miguel Love, shoutout sa lahat at tamsak host. Ayan, Madam Herminia, maraming salamat po sa patamsak. Ayan, 7 million Miguel Love, shoutout mga lalabs. Manay Ara, na-hide mo main co-host. Hindi ko nga alam, Madam Ara, dami pindot kanina. Kaasar. Di ba tingnan mo, nag-tiktok ako, may napindot ako na ano, iwan ko, Madam Ara ba? Dami kong napindot kanina. Tingnan mo, nag-tiktok ako. Kasi nawalan ng sound. Ano ba naman ako? Hanapin ko lang. Diyos ko. Sorry naman talaga, Madam Ara. Anong pinaggagawa ko? Unhide mo. Sige po. Kasi kanina pindot ko ng pindot yung palit-ulit. Diyos ko, nag-take to pa ako na bad trip pa tong internet na to. Kasi ano nga kita kanina, pipin. Kaso, ano ba namang ginawa ko? Ay, Diyos ko, Panginoon. Ayan, Jobiso, Miguel Love, shout out. Mag-ano ka nga, Madam Ara, mag-type. Ayan, meron ka ng ano, jacket, lalab. Saan na ba yun? Jacket, meron na lalab. Nawawala ko lalab sa sarili ko, hindi ko alam. Oh my God. Joby lalab, meron ka ng jacket. Palablab pa ako nakapin mga lalads. Diyos ko, anong nangyari sa akin? Joby, nagbaba ng bailablabin natin mga lalab. Pinindot ko kasi yun. Tingnan mo, Madam Arata, nag-tiktok ako. Kasi may napindot ako na lag out ko lahat. Pati yung sound nawala. Ay, may iniisip kasi ako eh. Nawala sa isip ko. Ano ba naman yun? Aliger sa International Culture High, Miguel Love, shout out. Diyos ko, Panginoon, patawad God. Kung anong pumapasok sa isipan ko. How are you doing today, guys? We're doing good. And how about you, Alijan? Please connect on the pin, mga lab, RN Ilos Vlog. Palablab na kapin, mga lalab na kapin. Ayan, upcoming live, 2 p.m. Si Madam Mara, 2 p.m. mayroon mga lalab, live. Naka-hide, sis. Atay. Sige, Madam, wait lang. Ay, Diyos ko. Na-hide, sorry naman talaga, Madam. Hindi ko talaga sinasadya. Patay tayo dyan. Diyos ko po. I'm fine, thank you, host. Connect on the pin, lalab. Kumukulob-kulob pa. I-search taraw.
Madam Ara, okay na? Okay na, madam. Okay na, madam. Tingnan mo nga. Diyos ko. Tingnan mo sa community sa YT Studio. Patay. Diyos mio. Sorry naman talaga, madam. Ay. Sorry naman talaga. Di ko talaga sinasadya. Okay na. Patay tayo dyan. Oy. Baka pag nagpunta ako sa live mo, hide mo rin ako. Patay tayo dyan. Meron na yan, Madam Moderator. Diyos ko po. Sorry naman talaga. Di ko talaga sinasadya. Ayan, 7 million mega love shout out. Hi. Mabay. Hi, mabay daw. Meron na yan. Oh, Islands, have you never even college before? What are you talking about? How are you, Takuluko? I changed my live timing. How are you, my friend, Takuluko? Madam Ara is there. Say hi to her. Ali dyan. You didn't say how are you. Ali dyan. Just now you come, then you ask like this. First, say hi, Islandski, how are you? I didn't see you many days. You say like that, Takuluko. Ayan, Madam Ara, baka pag nagpunta ko sa hide mo rin ako. Sorry talaga naman talaga, oy. Ayan. La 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 la. Mga lalapalablab na kapin, 2 p.m. may live si Madam Ara. Takuluko, how are you, my friend? Long time I didn't see your your message there on my live. How are you? Taku. Islandski College is school? What? Yeah, but not finish. Only second year. Takuluko. Kung ano-ano mga tinatanong ng batang to. James Vlog, thumbs up po. Lalab, mega love shout out. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin. Ali dyan, lalab. Ayan, 7 million mega love shout out. Palablab ako nakapin, mga lalab, nakapin si Madam Ara and Elos Vlog. Patamsak mga lalab 2 p.m. Meron si Madam My Live. Host, yes. Kumukulog mga lalaboy, parang ulan. Yeah, I miss you, host. Thanks. I miss you to my friend Ali Jan. How's everything? How is your channel now? Hi, Taku. Hi, Taku from Ali Jan. Taku, where are you now, my friend, Taku? Islands kid, do you get drunk or you are Muslim girl not drink? Yes, I drink also. Sometime I drank. James Vlog, nagbaba ng bahay, Sir James. Kumusta ka na po, Sir James? Di kita nabibisita. Ilang araw na akong di nakakapangisda, oh.
Live yung binaba mo, James Vlog. Ailinski, what is your favorite food to eat when drunk? No, I didn't eat. While I'm drunk, I didn't eat. I don't eat pulutan. Chicken Joy. Fried chicken. Ayan, 8 million mega love shout out. Introducing today's shrimp tank to everyone from Japanese friend. 8 million mega love shout out. Mga lalab, magbaba kayo ng bahay dyan mga lala. Pwede kayong maglablaban dyan. Thanks God, everything is good. Yes, lalab. Takuluko, miss you, sweetie. Takuluko, say hi to Madam Ara. Ailinski, why do monkey like banana? Because banana is the one of food of monkey. That's why. No other food. Takuluko, Madam Ara, say hi to her. Takuluko. Ayan, 5 million mega love shout out. Ara, hi from Takuluko. Why are not visit to her live? When I go to her live, I didn't see you there, Takuluko. I was drunk last night. Why? Bang, BMRS channel. Hi, host. Islandski vlog. Tamsak Indan. Bang lalab, mega love shout at di kita lalab ng jacket. Ayan bang, meron ka ng jacket lalab. Thank you so much lalab. Don't forget to like my live. Thank you so much. Why you drunk, Takuluko? Your mother did not say to you that stop drunk, Takuluko. Namburu coming. Namburu. Because I like to get drunk. You're not working, Takuluko, only drunk? Thanks, host. Lalabs. Bang. BMRS. Tingnan natin si Bang. 2.09K. Thanks, host. Ayan. Agoy, ano daw, Ara? Namburu coming. Namburu. Sino si Namburu? I work at food place. Okay. Takuluko, gonna miss you, sweetie. Ay, Takuluko! Madam Ara say to you. Gonna miss you daw. Miss ka daw. I work at food place. Ayan. Yan, Ara, I always steal food. Lala, because if you work, food place, your food there is, free. I always steal food. Ara, why? Madam Ara, why daw? Nagtatanong si Takuluko ambot. You told her before she is your girlfriend. Now you forget. Why you forget, Takuluko? 7 million mega love shout out. Mga lalab, patamsak po ako nakapin. Ayan. 2 p.m. live ni Madam Ara, mga lalab. 2 p.m. La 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 la. La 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 la. I didn't forget. Yes, why you ask why? Madam Ara missing you because you did not visit her live. Takuluko. Oh my God. Kumukulog mga lalab. There's there's a thunderstorm. You forget me. My name is Antonio. Madam Ara, name daw niya Antonio. Yes, you forget me. Why you forget, Madam Ara? My name is Antonio. Antonio daw pangalan niya, Madam. Dan nasa nakapin from James Vlog.
Antonio, I'm gonna miss you so much. Ara, name is Amar, I remember. Ayan, 6 million, mega love shout out. Gusto niya pala, Madam Ara, lambingin mo siya. Di mo kasi nilalambing. Did you eat your ano? Takuluku? Or until now you did not eat? Ay, Takuluku, what time is it now in your country? Wow, thank you. Yes, my real name is Amara. Wow, ang ganda pala ng pangalan ni Madam Amara. Ganda na pala ng pangalan mo. Ginawa mo lang Ara. Ara and Elos Vlog. Amara. James Vlog. Ayan, nagbaba ng vibe. Binababa mo naman. Kaninong live to lalabi. Lagi mong binababa. Islandsky, you is scared? No, I'm not scared to anyone. I'm scared with a God. Not scared to anyone. Ayan, 5 million mega love shoutout, 8 thumbs up. Bang BMRS channel, apa kabar, silamat pagi. Ano yun? Salita ba yun ng ano, madam? Ibang lahi? Bang. Guto channel nga natin. Ano siya? Ibang lahi. Indonesian. Indonesia siya, madam? Ano, Rachel Kitchen Lalab, Rachel, mega love shout out. Yan, Rachel, meron ka ng jacket. Ayun, you said you are scared of clone. I remember. No, I'm not scared. I not tell you about like that. So, Hada. I'm not scared to the clone. Why are you scared with the clone? Mali pala yan. Yes, my friend, si Bang BMRS channel. Mali pala. Oh, yung binababa mo live ni ano. Live yon, yung binababa mo lalabs. 8 million mega live shout out. Ano, Takuluko. Like mo yung ano, live ni Madam Ara. Mali pala yan. James Vlog. Ayan, Sir James, Saudi Arabia Road Tour. Tumama Road to Tuba Road. Hindi pala kita napuntan, ilang araw na akong di nakakapag-ngisda. Kinakain yung subscriber. 6 million mega love shout out. Ara, I'm done from Rachel Kitchen. Madam Ara, danda po si Madam Rachel. Madam Rachel. 2 p.m. lalab, may lab yan si Madam Ara. Puntaan mo lalabs. Madaming ano yan doon, madaming tao. 1.59. Tingnan ko nga lalab kung nakadikit ako sa'yo. James, I'm done from Rachel. Rachel Kitchen, nagbaba ng bahay. Check nga natin yung bahay ni Rachel. Wow. How to prepare plantain with tomatoes. Lalab, dati po tayong dikit sa main channel. James, I'm done from Rachel Kitchen. Lalab Rachel, ayan. Yummy banana. Ara, you are not live stream. Later, lalab, 2 p.m. 30 minutes, remaining, Takuluko. She will be on live. Within 30 minutes, Taku. Agoy.
Taku, I'm done. Taku, no, salamat pagi. Salamat daw, Madam Mara. No, salamat pagi. Taku, I'm done. Taku, please connect to ano, Lalab. DTS Orkis, my friend, Lalab, how are you? Connect on the pin, mga Lalab. DTS Lalabs. Connect to ano, mga Lalab, DTS. Ailenski, if you seen a clown with knife, what would you do? I will run away, ano. I will run away, Taku. Because the clown want to kill me. So, of course, I will run away. I don't want to die. Oo, Ara. Did you hear my, reply to you? Taku Luku, I will run away. Maybe the clone you are telling, maybe you are the one. You are wearing clone, mascot. I thought you said you weren't scared. No. Takuluko 2 p.m. my live. Ayan o. Takuluko 2 p.m. I thought you are said. No, Takuluko. Kung ano-anong sinasabi nito, oy. I am the one. Yes, I know. You are the one. You want to kill me? Don't kill me, Taku. Because we're very far. You are from, where's that one? We're very far, away. Salamat, host. Nakainom ata ng gamot. Payaso mean clones in Spanish. You are payaso, Taku. Madam Ara, hindi ata nakainom ng gamot si Taku, si Taku Luko. Ang dami niyang tanong. Philippine also payaso. Taku Luko also is payaso. Diyos ko. Daming question. May sayad ata yan, Ailenski. Do you like being Asian? Ay, daming tanong. Diyos ko. Of course, I'm Asian. You ask Madam Ara also, Taku. Ano siya, Madam Ara, makulit. Makulit si, Taku Luko. DTS, love you. Thank you so much, lalab. DTS. Masasakal ko na to si, masasakal ko na to si Taku. Alins kayo in Arabot, look Asian. Oh. We're Asian, Taku. Ang kulit. Paluin ko yung pit mo. Yes, I'm Asian, Taku. Nawawala tuloy akong ano ko. Ita-type. Para kung nawawala sa sarili ko. 4 million Miguelab shout out. Hingay.
Oh, Taco, I have cat. If you are too much asking, I will tell to my cat that will bite you, okay? Ningay, nyang, nying, nyang, nying, nyang, nying. Ano, Taco, if you're not stop asking, I will tell to my, cat to bite you. Oh. Hinahawakan ko siya ng ganito kasi nangangagat to eh. Don't bite me, Minggaya. I will throw you. Oh. Baba na. Zane Lalab, mega love shout out. Good noon, my dear beautiful mom. Rachel Lalab, meron ka ng jacket Lalab. Ano? Zane Game Channel Lalab, meron ka ng jacket. Tamsak Harango, salamat Lalab. Si Maui nandun sa labas, Madam Ara. Si Maui malungkot. Hindi ko pa kasi napapaliguan eh. Dun sa labas, Madam Ara. Itong pusan laging nakabantay sa akin. Zane Game Channel, ayan, nagbaba ng bahay, mga lalab, 6 million, mega love shout out. Ang laki na pala ng bahay ni Kino Bambam. Anong oras to? Umalis na si Umalis na si Taco, natakot sa pusa. Ang kulit niya kasi, mga lalab, ang kulit. Daming question. O kaya nag-iisip pa kung ano na naman yung sasabihin niya dyan. Pupuntahin sa live mo, Madam Ara, mamaya. Mangungulit. Zane Lalab, tingnan natin yung bahay ni Zane. 455. Alam, si Zane pala, baby pa yung bahay. Lalab, dikitan mo yung nakapin, Lalab. Zane, ipin kita, Lalab, ha. Zane Game Channel, Lalab. Ayan, 455 ka, Lalab. Oh. Sige na, Lalab, dikitan mo si Madam Ara yung nakapin, Lalabs. Puntahan mo yan sa kanyang live mamaya. Ano, Lalab, Zane? Dan ka na, Lalab. Dikitan mo si Madam Ara so nakapin. BTS Lalabs. Connect to Zane Game Channel. Dan ka na kay Madam Ara, Lalabs, Zane. Baka mo na kita, Madam, ha. Mga lalab, baby pa yung bahay niyan, mga lalab. O, lablabin natin, mga lalabs. Bye, guys. I'm gonna take a bath now. Sige po, Madam. Wonders, I'm prepared to my live streaming today. Sige na po, Madam, maligo ka na para fresh. Para pag gumarap pa sa mga viewers mo, you are looking fresh. Dating dikit na host. Okay, lalab, sige lang. Dito ko, lalab, sa bahay mo, poker game part 2. Lalab, oh. Zane, nasa bahay mo ako, lalab, ha. Bigyan kita ng 5, lalab, ha. Ara, my dear, ako, rindo ka mo. Ayan, lalab, oh. Di na ako, lalab, magbakas, ha. Zane. Let's connect on the pin, mga lalab, on the pin. Ayan, Zane, lalab, ha. Bigyan kita ng 5. Hindi na ako, lalab, magbakas. Rachel Ketchin, nandito ka pa ba, lalabs? Wala na? Rachel Ketchen. Subscribe, guys, for more videos.
Salamat, host. Palablab ako na kapin, mga lalab na kapin. DTS, thank you. Ako, Rindo ka mo. Oh my God. Ano yun, Madam Ara? Sige na, Madam, maligo ka na. Mamaya, pag natapos ako sa live, pupunta ako sa'yo. $5 million mega love shoutout. Zane Game Channel Dan from RNLS Vlog. Sige na, Madam, mag-take abat ka na, magpaganda ka na. Ara, what you do? She will take shower. She will take about DTS Orkes. Okay? I'll drive you crazy, tamsak po lalabs halls. I'll drive you crazy, mega love shout at lalabs. Ayan, meron ka ng Lalabs. Kunin ko na lalabs ang cellphone ko, lalabs. Di man di matawagan. Hadi mo. Saan magtawag sa imo? Basta di ka makukuha, hadi mo na. Labi na si Dida. Bagus. Aren Elos Vlog, mamat po na marami from Zane Game Channel. 4 million mega love shout out. Now I'm gonna take a shower. Wow. Madam Ara is on the shower now. Sige na, Madam, baka malaglag yung mobile mo sa washroom. Masira pa. Salamat po, Lala Boss. I'll drive you crazy. Ay, hindi niya pala to mail. Ayan, Lalab. Then connect, my friend. Na-atching ako. Oh my God. I'm sorry. Ayan, Lalab, Zen. Pangalawang dikit sa'yo, Lalab, ha. Bigyan kita, Lalab, ng 5. Ayan, din ako magbakas, ha. Zane, ayan. Poker game part 2. Ayan, Lalab, ha. Zane. DTS sayang ko, bye. See you later from Ara and Elos Vlog. But even I don't know. Palit tayo banana, guys. From I'll drive you crazy. San ba yung main mo? I'll drive you crazy. Di pa ba tayo lalab? Dikit? Saan yung main mo, lalabs? I'll drive you crazy. Ayan, Zane. Pangalawang dikit sa'yo, lalab, ha. I'll drive you crazy, lalab. Tayo ba, lalab? Di pa ba tayo X? LSK, are there a lot of drugs dealer in the Philippines? There's no drug dealer here. Philippines is good country. Lala, don't say that. 20 bell all lang po from I'll drive you crazy. Check natin. There's no drug here. Takuluko? Why you are feeling like that? Not good. M2M po tayo, lalabs. Tinan ko, Madam, kung di pa tayo, It's beautiful. Ayan. Genji yung lalab, may galab, shout out. How are you? Tinan ko, I'll drive you crazy. Oh, si Madam. DJ Maki. DJ Maki Helmot. Madam, lang sa akin, 15. Okay lang ba? 18. 15 lang sa akin, I'll drive you crazy. Yung mo, 1.97K. 29 tamsak ka. Lalab? X na po tayo, lalabs. Kaya M2, ha. Sige, ganito na lang, lalabs. Ay, bakit di pa to, dikit sa'yo ito? Saan ba tayo nagka-bartir? Yan ko nga yung iba. Handsome Jeon Jongson. Okay, Jin Jeong Jongsong. X na pala tayo. Everything X. Hindi pa po tayo X, lalabs. Paano tayo naging X? May member ka po, lalabs. Meron. Ito na lang ha. Ipapadikitan ko sa'yo, lalab, ha.
Upcoming LS, punta kayo guys. Opo, mga 2 p.m. mga live niyan mga lalabs. You look beautiful today. Ito lalab, padikit na lang nito. Wait lang, baba ko yung bahay niya ha. Di pa ako tapos sa'yo, Zane ha. Wait lang. 10 lang to lalab ha. Kay Junaski. Dito mo lalab, idikit yung member lalab ha. Yung binababa member mo, yan, you look beautiful today. Thank you, lalab. Lalab, dito mo lalab, idikit oh. Diyan mo kay Junaski, idikit yung 10 lalab. Yan yung binaba ko sa dyan, kay Junaski. Diyan mo lalab, idikit. DJ Maki, 1.97k lalab. Yan ba ipapadikitan mo? 10 pula. Oo, 10. Ano siya, 1.97. Siya to, diba? DJ Maki Helmut. Si Mami. Ay, shout out to all my subscriber and my friend at sa bayan nyo. Okay, na-start na ako, lalabs. 10 po lalab. Ayan, dito ako magdidikit. Long hair woman is beautiful. Yeah, thank you, lalab. I see someone throw rock through window. What will you do? Nothing to do. Yes po, lalab. DJ Maki po. Sige po, start na ako sa kanya, lalab ha. 10. Silipin mo si Junaski, lalab ha. Zane, wait lang, lalab ha. Kulang pa ako sa lalab ng 3. Start na ako, lalab ha. 29 tamsak sa lalab. Tamsakan mo, lalab yung kay Junaski ha. Wait lang sa'yo, Zane ha. Zane, game. Mamaya lalabigin kita ng banana ha. Wait lang. Start na po, madam. Ayan na ha, nag-start na po ako, madam. Start pa dirty lalab. Sige na lalab, nag-start na din po ako. Ayan, 5 million mega love shout out. With tamsak to lalab ha, tinatamsakan ko siya. Ayan, kay Mami oh. Pinapanood ko pa nga siya 1 minute. Agoy, kagwapa ni Os. Oy, pobreng manlalakbay lalab, mega love shout out. Tamsak, gandang Os lalab, maraming salamat. Maraming salamat talaga, oy. Maraming salamat lalab, pobreng manlalakbay lalab. Kailangan natin laging maganda lalab. Kailangan natin laging maayos ang ating sarili para di tayo iwan. Kailangan lagi tayong maganda, di tayo magpabaya sa sarili natin. Pinabayaan na nga tayo, papabayaan mo pa yung sarili mo. Mega love shout sa sa inyong lahat, mga idol. Ayan, 5 million mega love shout out and 11 thumbs up. Tamsak host from Tess Lifestyle Vlog. Madam Tess, mega love shout out po, madam. Salamat po sa patamsak. God bless. Ayan, lalabs ha. Pobreng manlalakbay. Baka naman pobre, meron ka mga alaga dyan. Pwede ka mag-barter dyan, lalabs. Promise. Ayan, si nakikipag-barter. Sino ba to? I'll drive you crazy. I'll drive you crazy. Ayan, 6 million mega love shout out mga lalab. Zane, wait lang lalab sa 10 lang naman to lalab ha. Di pa ako sa'yo tapos.
And mga lalab, kung meron kayong mga alagad dyan, lalab, pwede kayong magbarter dyan, mga lalabs. DTS, ayan si DTS, lablabin natin mga lalab, si DTS. $6 million, mega mega love shout out, 6 million in the house. Thank you so much. Zen Game Channel lala. Wait lang lalab ba. Malapit na rin itong matapos. Mga lalab, pa-connect pa ako nakapin mga lalab. Baby pa yung bahay niya. Ayan si Madam Tis Lifestyle. Nagbaba po ng bahay. Lablabin natin, lablabin mga lalab. Ayan lalab, dan na ako, lalab. San ka na lalab? Dan na ako, ano na siya lalab, gumuhit na po siya. Sa Liram Gamer, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Lalab, gumuhit na po lalab si si Maki. Dito na ako sa'yo, Jane Sane, Zane Sane. Lalab, Jane, I will continue lalab. Palablab po ako nakapin mga lalab. $400 ano ka nalalab? 60. Kulang pa ako ng dalawa. Dan na po madam gumuhit na po siya. Dan na po tin lalab 53540. Salamat po lalabs. And salamat din po madam, I'll drive you crazy. Dan na rin po madam, and God bless you po. Salamat po sa dikit. Sa Liram Gamer. Ayan, pobreng manlalakbay. Baka meron kang alagad dyan lalab. Pwede kang magbartir kay madam, I'll drive you crazy. Tama ba madam ba? Babae ka? Anong klaseng tanong yan? Zane, ayan lalags. Kunti pa lang yung video mo dito.
Ay marami na din. Salamat po lalab. Salamat din po sa ilalab and God bless. Thank you ha. Baka si pobreng manlalakbay, merong alagad dyan. Meron ka ba ano pobre? Baka lalab meron ka dyan. Pwede ka makipagbarting. Nandyan ka pa ba lalabs? Ikaw ba Zane? Wala kang alagad lalabs? Zane? Busy kaayo ko host. Sige lang pobreng manlalakbay. Busy si ano. Nasa work ka ba? Anong pinagkakabisihan mo dyan lalab ha? Anong pinagkakabisihan mo dyan? Anong pinagkakabisihan mo dyan? Tambay lang ako. Sige lang lalab, sige lang. Salamat lalab sa patambay mo. Gusto mo pa ba ng kape? Kape, tinapay, pandesal, ano? 4 million mega love shoutout and 14 thumbs up mga lalab. Natawa tuloy si I'll drive you crazy. Bilang lalab po bro, salamat lalab. Meron siyang ginagawa nasa work ka ba pobre? Saliram gamer dan connected. Saliram lalab. Kindly return lalab to ano? Zane game already connected to you. Please. Oh my God, why like this? Please connect. Saliram gamer, please connect to ano? Zane lalab. La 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 li la li la lin. Ano ba to? Gumagawa pa lang ako, host. Sige lalab, tama yan. Gawa ka lalab ng mga ano, kahit mga 10. Gawa ka Zane ng mga 10. Tapos, pag ano, iba, kung gusto mong madaling tumaas yung subscriber mo, punta ka doon sa may mga nagbabarter lalab. Magpagpalitan ka, mga 5, 10. Ayan, meron dyan mga nagla-live na maraming ano, naghahanap ng bartiran, makipagpalitan ka lalab. Tess Lifestyle Vlog. Ayan, kunin ka kay Madam Tess Lifestyle. Makipagbartiran ka lalab. Pag na-reach mo na yung 1,000, doon ka naman sa WH. Kasi lang yung WH medyo matagal. Ang subscriber kasing 1,000 is okay lang yan. Madali lang yan. Ang pinakamatagal is yung 4,000 WH. Pero lalab dyan, kung mayaman ka lalab, kung meron kang pera, pwede ka naman atang bumili niyan. Kung meron kang pera. Kung wala kang pera, di, hingi ka ng tulong or pwede mo naman yan, sarili yung WH mo. Kasi ako noon nung bago pa lang yung YT, sarili ko lang ako rin nakapamonetize ng sarili ko nasa abroad pa ako noon. Gumawa ako ng maraming account, mga tayo 10 account yung mga lalab. Sabay-sabay ko yun mga lalabs na piniplay. Iba-ibang, basta wag mong gagamitin yung original account mo, tama, malalaman yan ni Lolo. Basta iba-ibang lalab, Google account. I-play mo yung mo yung video mo lahat. Play all mo lalab. I-play all mo to yan. Kahit di ka na humingi ng tulong sa iba. Kasi ako ganun ginawa ko, hindi na ako tumulong sa iba, hindi ako bumili ng WH ko. Ako lang sarili ko ang monetize. Sa gabi, pagkatapos ko ng trabaho, bago ako matulog, naka-silent live. Tapos pag day off ko naman, sa umaga naglalaba ako, maghapon yan, naka-play yung aking WH. Sa isang araw lalab, Zane, nakaka 200 akong WH. What's up, white girl? Yes, taku. Sa isang araw nakaka 200 akong WH lalab. So within 2 months lang lalaban na ako na monetize. July.
Ayan, within 2 months lalab, na monetize ako lalab. Na-reach ko yung 4,000 WH. Ayan, 5 million mega love shoutout. Pero yung iba may nag-offer naman dyan na ano, pwede ka naman bumili lalab kung meron kang pera. Pero basta sabihin mo lang doon sa bibilan mo ng WH na wag kang wag kanyang iwan hanggat di ka namumonetize kasi baka binigyan ka na niya ng 4,000 WH tapos kainin ni Lolo. Eh wala rin yun. Kasi ganun yun, kinakain pa yan eh. Kasi magtataka naman si Lolo, bakit to na naka-reach agad ng ng 4,000 WH, wala naman tong mga upload na video. Magtataka yun eh. Kaya kakainin niya yan, lalab, totoo yan. Kakainin niya yung WH mo. Kaya sabihin mo rin kung bibili ka, kailangan wag kanyang iiwan. Walang pambili host. Kung meron ka lalab, meron kang mga cellphone na madami, ayan, pwede mong i-play yung sarili mong video. Pero wag mong gagamitin yung account mong, yung ipapamonetize mo. Gumamit ka ng ibang account. At mas ganda kung marami kang cellphone. Sabay-sabayin mo lang lalabs na i-play. Basta gagawin mo lang play all. Play all lalabs. Tapos, i-times 2 mo lalabs. Pag play all mo siya, kailangan times 2. Ibig sabihin, mabilisan yung lalab times 2. Kahit 2 hours pa yung piniplay mo, pag tinime mo yan lalab, hindi naabutin ng 2 oras. Tapos yan. Sinasabi ko sa'yo, ako times 2 noon. Lahat play all ko yon tapos naka times 2. Kaya sa isang araw nakaka 200 WH ako. So every 3 days yon ina-update ni Lolo. Kaya na-monetize ako sa sarili kong sikap mga lalab. Hindi ako humingi ng tulong. Kasi yung iba kasi naman na nagla-livestream, may mga grupo-grupo yan eh. May mga group sila. Kaya lalab, kung kung marami kang cellphone, ilagay mo yung mga account mo doon, then i-play all mo, then times 2. Para madali kang mamonetize. Pero kailangan mo munang ipa 1,000 yung iyong subscriber. Pwede rin kitang tulungan lalab mag-play. Ayan, 6 million mega live shout out. At lalab, pag alimbawa na-reach mo na yung 1,000 subscriber, din ma-reach mo rin yung 4,000 WH, baka isipin mo, ay, sasahod na ako. Hindi ka pa lalab sa sahod, marami pang trials. Kailangan mong magsipag. Kailangan mong ma-reach mo na yung $10 bago ka makapag-apply. Hindi ka agad-agad sa sahod, marami pang trial si Lolo. Kailangan ma-reach mo yung $100. Pag di mo na-reach yung $100, walay sweldo lalads. Walay sweldo. Kaya kailangan lang talaga masipag ka sa YouTube. Ngayon nga lalabs, hindi ako gaanong naka-live ilang araw na kasi minsan nabibisi ako lalabs. Meron kasi ako lalab page. Yung page ko is same ng pangalan ko sa YouTube, Islandsky Vlog. Meron na akong followers mga lalab na 1.2. O, di ba? Akalain niya yon. Page ko within 3 days lang yun mga lalab ha. Sinipagan ko lang mga lalab. Follow to follow. Follow to follow sa Reels. Akalain niyo yan mga lalab, maganda rin pala dyan sa Reels kasi kapag nagustuhan ng viewers nyo yung in-upload mo, binibigyan ka nila ng star mga wala lalabs. Meron na akong star na 10. Diyan sa ko sa Kaka Reels. Kahapon nag-upload ako. Yung video ko may nagbigay sa akin ng 10 stars. O, di ba? Ang saya. Paanong times 2 host? Ganito lang yung lalab. Sampulan kita. Ganito lalab ha. Sample. Like this. Hanap ako lalab ng video ko ha. Islandsky Vlog. Ito lalab ha. Hanapin ko yung video ko. Wait lang. Ang lalab ha.
Tulad nito, lalabs, nakikita mo to. Ito yung video ko, lalabs. Tapos, ayan, nakikita mo yung lalab, ha. Makikita mo sa taas, ayan, i-click mo sa gilid, ayan, lalab, ha. Ayan, click mo dyan, click. Ayan, may lalabas. Ayun. So, ngayon, lalabs, i-click mo yung square yung sa gilid, ayun. Ulitin ko, lalaba, ayan. Bawa yung video ko yan, ha. I-click mo ganyan, ayan. May lalabas, ayun. Click mo yung lalaba. Click mo yung nasa gilid. May lalabas na ganito. Ayan. Ayan, lalabas, ha. I-click mo yung gilid na ganito. Ayan, nakikita mo yan? O, yan, lumabas. Tapos, hanapin mo, lalabs, yung ano dyan. Meron dyan nakalagay na playback normal. I-click mo yung playback normal, lalabs. Ayan, may lalabas dyan na mga number. Ayan. So, ngayon, lalab, hanapin mo yung times 2. Ayan, sa baba. Ayan, o, times 2. O, kita mo, nagets mo ba, lalab? Ha, ulitin ko. Ito yung video ko, lalabs. Cellphone to, ayan. Click mo sa taas. Ayan, sa gilid. Ayun, click mo yon. Click natin yon. Ayun, lalab, lumabas. May makikita ka dyan na playback speed normal. Ayan. Playback speed normal. Click mo yan, lalab. Ayan, may mga numbers dyan. Ayan. Yung pinakalas is times 2. Click mo yan, lalab. Ayan. Tapos, ayun na. Start na yan. Times 2. Yung pag-play ng video is times 2. Nagets mo ba, Zane? Ganyan yan, lalabs. Hindi ko alam sa ibang, live stream kung nagturo ng ganyan. Basta ganyan, lalab, yung experience ko. Sinabi ko lang sa inyo, share ko lang. Yung mga kailangan ng WH, di nyo kailangan yung iba. Kung wala naman kayong pera, di nyo kailangan umingi na ng tulong. Ipili nyo ng sarili nyo, mga lalab, promise. Mama, inulog pa. Nakita pa ako sa live, nagtutuwad. Mama, hindi pa kaya ako inulog. Pero sa ano ka, cover. Malalaman. Kulit ng nanay ko, pasar. Wait lang, mga lalo. Islandsky, are there a lot of ugly people in the Philippines? No. The people here is almost beautiful. No ugly here. Bilis naman, hus. Paanong times 2? Lalab, nagets mo ba yung sinabi ko? Wait lang, ha. Magtimpla lang ako ng milk, mga lalab. Wait lang, 2 minutes po. Wait lang.
Ayan, 6 million. Ayan, I seen a couple girl from Philippines. They were ugly. Syuada. There's no ugly here. I get ko na ho. Sige, lalab. Gawin mo, lalab, ha. Mag-silent ano ka. Mag-silent live ka sa gabi, lalabs. 500 plus, pwede ka nang mag-ano yan, lalab. Silent live. Kaya na yan, pwede na yan, lalab. Gawin mo yan. Araw-araw mo gawin yan, lalabs. Promise. Sa isang araw, mga ka 200, 100, 200 kang ano, WH. Within 2 months to 3 months, lalab, monetize ka niyan, promise. Kasi lalab, ganyan yung ginawa ko yung sa akin. Play ko lang siya every day, every night. Bago ko matulog, they look like monkey. No! Shada. Introducing today's shrimp tank, everyone. Basta lalab, ganun lang, lalabs. Share ko lang yung experience ko, ha. Kung wala kang perang pambili, ganyan na lang gawin mo. Paano mo ginawa, lalabs? Yung sa akin kasi, I'll drive you crazy. Nagsa-silent live ako sa gabi. Tapos, plinay ko lang yung sarili ko. Basta, wag mong gagamitin yung main account mo. Ibang account, ibang Google account. Piniplay ko siya, lalab, ng sarili ko. Yun lang yun. Tina-times 2 ko siya, times 2. Kasi, pag plinay mo siya na hindi mo siya times 2, yung, alimbawa, yung live na piniplay mo is 2 hours. So, 2 hours mo siyang ipiplay. Hindi, minutes lang yun. Pag times 2, mabilis yun. Kahit ilang video pa yung i-play mo, i-times 2 mo lang yun. Madaling matapos yan. Ano, lalabs? Ganon yung experience ko sa akin. Ganon yung ginawa ko, lalabs. Ako lang nag-play ng sarili kong WH. Hindi ako tumulong, hindi ako humingi ng tulong sa ibang tao. Hindi ako hindi ako ano ba yung sinasabi nito? Kahit 2 hours ka mag silent live sa gabi, silent live. Tapos yung yung mga video mo na na save, yung mga silent live mo, pwede mo siya lalab i-play. Kung kailangan ng WH. I-times 2 mo yan yung kasi ginawa ko times 2. Ikaw ba I'll drive you crazy, di ba monetize ka na? I never get COVID shot. Why? So it means you have COVID. Takuluko. 6 million Megalab, I don't want it. It's up to you, lalab, if you don't want to take COVID shot because already finished. Nag-avail ka lang. Marami ka palang pera, isa kang rich. Mayaman ka, lalab, sana all. Magkano avail mo? Yung sa akin kasi dati, may nag-offer nun, 4,000. 4,000 pesos, then 4,000 WH man. Of course, I'm complete my vaccine. Takuluko. That's why I'm strong. You know, the virus did not come to me. Yun lang yung ginawa ko, lalabs. Plinay ko lang yung ko sarili. Hanggang na-reach ko yung So, every 3 days, chinecheck ko kung kung pumasok yung WH ko. RIP Elinsky. Crazy. Who RIP? Why you say like that? Hindi po, lalab, ang bagal po kasi pag hindi po nag-avail, lalabs. 5K po, lalabs. 5.5K WH. Ang laki naman. Di ba 4,000 lang yun? 5.5K WH. Okay. Gusto mo kasi nang mabilis kang mamonetize, kaya ganon. Pinasobrahan ko lang po, lalabs. Okay, maganda yung ganon. Salamat sa advice. So, lalabs, ganon yun. Para mamonetize ka agad. You take shot for no reason. Suada. Kung ano naman pinagsasabi nito. Takuluko, Madam Ara is on live now. You didn't see her?
Takuluko. 5 million mega love shout out. Sino po yan si Takuluko Lalabs? Ano yan? Friendship dyan ni Madam Ara. Nagpunta sa dito. Ano lang siya lalab viewers. Ara got COVID shot to see I seen video. I have also, if you check my video. No, I don't have video about that one. I have the, PCR test. But about to, COVID shot, no, I don't have. Because when we get that one, inside the, it's not allowed to take, video. PG antok. Sige lang po, madam. Mag-sleep ka lang dyan, madam. Salamat. Mag-sleep ka lang po dyan, madam, Piper and Daily Light. Lablabin natin to mga lalabs. From DBS. Si Madam Prexy yan. Wow, laki na ng bahay ni Madam Do you need COVID shot to go in UAE? Before need, but now no need. Because COVID is already done. There's no COVID right now. 7 million mega love shout out. COVID finish. There's no virus. Finish, kalas. Before is too much, sa? Takuluko? Haha. Madam Piper, nagpumunta rin ba tayo sa Takuluko? Makulit siya, makulit. Yan siyang makulit, mga lala, para siyang bata. COVID is a lie. Yeah. It's up to you if you believe or no. But I got, 3 COVID shot, complete. Because if you did not take COVID shot, UAE is not allow you to stay there. They will kick you out. Wala. Sabihin ko kaya mag-subscribe ka niya. Takuloko, connect to Piper and Daily Life lalabs. Connect to Piper and PB Daily Life. Para pumunta din siya sa live mo. Madam Piper. Islandsky, is that why you got thrown out UAE? No. I finished my contract there in UAE. That's why I come back home. I come back here in the Philippines. But soon, inshallah, I will go back to work again there. Next year, lalab. Takuluko, you will see me there in UAE again. But this year, I will stay here in the Philippines. Because I have a small baby, no? Sana all babalik na. Next year, Madam Madam Prexy, back to work tayo mga lalabs kasi dito sa Pinas, ang mahal ng bilihin. Kung wala ka ditong pera, walang support, wala. Nga. Ang 1,000 dito, kunti na lang nabibili. Alam nyo kung magkano ang bigas ngayon? Bigas is nasa 50. Magkano ang kilo ng bigas? 53. 53 pataas. 73 yung pinakamasarap. Suhada, anong klaseng bigas yan? I don't care where you slave. Are you slave in the... No! Suhada is slave. I'm not slave. Suhada. What are you talking about? Takuluko, Suhada. Why you're not sleep today? Please connect to Madam Piper and PB Daily Life. Takuluko. You look like a slave. No, I'm not slave. Suhada. Why are feeling like that? I'm not slave, lalabs. Ayan, 6 million, 15 thumbs up. Did you visit Madam Ara Takuluko? She's on live now. Taku. Zane, magsipag ka lang lalab. Zane Danpin, ayan. Danpin mga lalab dan. Si Madam Prexy Joy. Japanese friend, you still here or already left?
Baba mo na kita lalab ha. Pin natin si madam muna. BG matulog. Sige lang madam, Piper and PB Dilight. Sleep ka lang madam. Kasi maaga pa. Ay, ano na naman sabi nito? sabi niya, I heard there's a lot of Philippine slave in UAE in Saudi Arabia. They work as maid. No. That's not true. Ano, Takuluko, don't say that. Don't call a slave. $7 million Migalab shout out. Who told you about that one, Taku? Who told you, Lalabs? Cynthia Charug Vlog. Madam Cynthia, Migalab shout out po, harang host. Salamat po sa paharang, Madam Cynthia Charug Vlogs. Migalab shout out. Ailenski, how much did you master pay you in UAE? What master lalab? ATM? What is this master? Prexy Lazada dan balik from Zane Channel. Lalab, bagbakas ka dyan lalab. Nagsusuklian si madam. Pag nag-live yun, maraming tao din dyan. Madam Cynthia lalab, kumusta ka na po? Ayan lalab, kunin ka kay Madam Cynthia Zane. That's what Arab call Philippine slave. I heard them say it. No, it's not slave. They are working because of their family, no. They want to give good life. Don't say that. New upload from Cynthia Charog Vlogs. Ayan lalab, connect to lalab. Cynthia, Madam Cynthia. Taku, what time is it now there? Takuluku. What time is it now, lalabs? Ayan, lablabin natin si Madam Cynthia yung uploads. Tingnan natin, Madam Cynthia, yung uploads mo. Ayan, Madam, Miss Universe Japan 2023. Takuloko, where are don't criticize people, that's not good. Ano kasi siya mga lalabs, para siyang pakawalang bata. Ayan mo na yung lalabs siya. Cynthia lalabs, Madam, ayan, nasa bahay mo ako. Meron pang harang. Winner, Miss Japan. Ayan lalabs. Madam Cynthia. She's crying. Watching po, Madam Cynthia, sa iyong Miss Universe Japan. Miss Universe Japan. Ayan, opo. Ano sabi ni Taku? Ailenski, have you ever met King of UAE? No. I saw only picture in the UAE, but to meet him, no. In person, no. No. Ano kasi siya, Madam, para siyang isip bata. Pabayaan nyo na yun, Madam. Lagi siyang makulit lang yan siya. Ayun, Madam Cynthia, pinapanood ko yung yung Miss Universe. Ayan. Miss Universe Japan. Ano siya lalas? Para siyang pakawalang bata, ganun. Para siyang pakawalang bata.
Galingin sa ibang sa live. Bakit ba dumikit yan sa akin kaya napunta sa akin eh. Nung nag-live ako, pinuntahan niya ako. Elinsky, the king of UAE will make you slave? No. The king of UAE is very good. They help people. Not like that. Indian siguro yan. Taga Mexico daw siya. Takuluko, you are from Mexico, sa? Hindi raw siya Indiano, Madam Cynthia. Ano siya? Taga Mexico. Hello, beautiful people. Islandsky Vlog. Mega live shoutout host. Tren Ora Malalab. Yes, Mexico. Maybe you're pretending that you are from Mexico, but you are from India. You're from India, Takuluko? Yes, Mexico. Taga Mexico siya, lalas, pero siya? Para siyang may saltik. Ula Taku, ayan, from Cynthia Charo Vlog. No, I never been to India before. Kihabla Espanyol. Sige nga, try mo nga yan. Ang Takuloko, did you understand what Madam Cynthia say? Takuloko. Kihabla Espanyol. Did you understand, Taku? See? Taku, did you understand, Madam Cynthia? Tren Ora Malalab, Mega Love, shout out. How are you, my friend? Oh, muy bien. Oh my God, marunong kang magsalita, Madam Cynthia. Wow, nice. Sana all. Ayan, Madam, niyayakap siya ng niyayakap. Mayarang ka. Full watch, Madam. Oh, muy bien. Dan na dan. Islandsky, are there a lot of slave in the Philippines? No. How are you today? Botchikek. Everything good. Tren Ora Malalabs. Botchikek. Takuloko, did you understand, Madam Cynthia Charo Vlogs? If you are from Mexico. How are you today? Everything good, lalabs. Siguro nagpapanggap lang yan si Takuluko. Palablab na kapin, mga lalab, Zane, Ayun, Madam, pinapanood ko pa yung Miss Japan mo, Madam Cynthia. Saan na ba yun? Muy bien means very good in Spanish. What is slave, Taku? I don't that slave. I'm from Philippines. Hindi ko naman yung pinapatuloy na yan. Yun na yung mga lalabs. May kasi siya, para siyang isip bata. Miss Universe Japan. Dati nga meron sa akin din napasok na parang isip bata. Iwan kung nasaan, hindi na siya napunta dito. Ano bang pangalan nun? Nakalimutan ko na. Stalker mo na yan. Oo, inayaan ko lang yan. Cynthia Islandsky was a slave in UAE. Then they deport her. How come, Chuada? BG lang muna. Sige lang, lalab. I will not deport, lalab, no. Next year, I will go back to UAE. Believe me, you will see me there. 2024, I will go back there to work again. Takuloko. I don't make any bad things there in UAE. I have good performance. I follow all the rules of UAE.
Sige lang, lalab. Sige lang, lalab. You will work as slave there? No! I work there as front desk. I assist more customer from the hotel. Receptionist, Takuluku. I work there as a receptionist. You know receptionist? I'm sitting in front of the hotel. Then some customer, they are coming there. Then I took their ID. Then I give the room. Then I took the money. The payment. Ninja niya yan. Hindi, madam, yan niya. Main channel niya yan. Main channel niya yan. Hindi niya ninja yan. Yan ang main channels niya. Walang ibang channel. Yes, I work hotel, lalads. Pag sinabi kong I work hotel, kung ano na naman sasabihin yan, tingnan mo. Kaya sabihin na naman kung ano. Sabihin na naman yan, pukpuk ako. Syuhada. Kung ano-anong pumapasok sa kanyang utak, mga lalads. Hindi ata yan nakainom ng kanyang gamot. Napuntahan ko isa lang video niya. Oo, yung nagnanakaw. Oo, yung niya. Nagnakaw sa tindahan. Siya yan. Siya yan, Madam Cynthia. Makulit na bata. Para siyang pakawal. Alinsky, you cry over Arab man before? No. I don't have relation with Arab man. I don't like it. I never have boyfriend from UAE. No. I work there. I don't have boyfriend there. I finished my contract. I never have boyfriend from other country. I have boyfriend only Filipino. Napuntahan ko isa lang video niya. Opo, madam. Isa lang video niyan. Ang video niya, nagsa-shoplift pa. Ano nga siya? Parang pakawalang bata. Madam Cynthia. Para siyang pakawalang bata. Wala siyang pake. Sabi niya nga, di ba, nag-i-steal siya? Takuloko always steal something from the grocery anywhere. Gustong-gusto niya na nagnanakaw. Where is your boyfriend at? I don't have boyfriend right now. I have one baby. Takuluko. You are asking, this one is a very personal. Before there in UAE. But I don't like boyfriend other country. I don't like. I'm not interested. Where is the baby daddy at? They left. I don't care. My baby's daddy. He's there in UAE. He's working to UAE, lalabs. He's working there. He's working abroad. Takuluku. Ayan, 7 million and 18 thumbs up. Takuluku, better to share my live. Because you're talking to me until end of my live, better to share my live so that your other friends will come to my live. Taku, tell to your friend, how can I have a Filipina girlfriend? I am fantastic and still guapo. So you are waiting for him to come back? Yes. I am waiting, no? Yes, Taku. So, Trenorama Studio is asking, how can I have Filipina girlfriend? I am fantastic and still guapo.
So you are waiting for him to come back. Yes. Oh, kumukulog mga lalab, kumukulog. Ano yun, ma? Ano, ma? Amo? Madali na. $7 million mega love show in thumbs up. So you are waiting. Yes, I am waiting, lalab. Introducing today's shrimp tank. Ayan, where's the baby? Ay, thanks God. Ayan, 3 million mag-love shout out. How many island in the Philippines? I don't know, lalab. How many island is too much? 7,640 islands. But me, I don't know. Trinorama, I don't know. I don't have idea. I don't know. Wala, I don't know. I know there's a lot of island, but I don't know how many islands have there. I don't know. But people only live on about 2,000. I don't have idea. Wala. I don't know. Trendorama. I don't know. How many island here in the Philippines? I don't know. Ayan, 5 million. Migalab shout out. Trendorama. Follow my page, lalab. Trendorama. I have page. I have Facebook page. Same my name. Islandsky Vlog. Trendorama. Because you know why? Sometime if I'm not live on my YouTube channel, I am there on my my page. Sometime I'm live there. My page is same my name. Islandsky Vlog. You follow me, lalab. Facebook page. Same my name, lalab. Trendorama. So that you will see me there. I have studied the Philippines because I plan to move there. Yes. I have FB page, everyone. Baka gusto niyo kung mga lalabs, i-follow. Meron akong FB page, mga lalabs. Sara si Aliyah, ma. Ma, madali na. 6 million mega love shout out. Nakatakot mga lalab, parang kumukulog-kulog. Uulan. I have FB page, everyone. Baka gusto niyo kung i-follow mga lalabs. I will show you my FB page. This one my FB page, lalabs. If you follow me to my Facebook page, this is my Facebook page. Ayan mga lalabs. My Facebook page. This one,
Trenorama. I have Facebook page, lalabs. This is my picture there. Alawels Eats. Follow my Takuloko. Follow my FB Facebook page. This my my picture there. You have FB page called Islandsky Vlog. Yes. This one, lalabs. This one my Facebook page. Yes, lalab, same. This one my picture there. Trenorama, sometime I'm live. Islandsky, you're fired. Suada. This one, lalab, Trenorama, you can check this one. This is my picture on my page. See this one, oh. Oh. This is me. So like that. Oh, my Facebook page. That's my picture there. Follow me Follow me Takuluko. Follow me on my Facebook page. So that if you miss me, you will not see me on live here in my YouTube channel. You can find me on my FB page, lalab. Sometime I'm on live there. I have 1.2 followers. Islandsky are all friends in UAE? No, not. I have friends there, not more. I have a lot of friends there. Trenorama. If you follow mo there in my if you follow there in my FB page, you will find a lots of Filipina. Lalabs. Sinong sumigaw? Si Eliama? Ayan, 6 million Megalab shoutout. Hi, Mama. Megalab shoutout to my daughter, Aliyah. Hi, Liang. Hi, Liang. Malapit na, lalab. Malapit na. Oh, my baby is crying. Do you like pizza? Yes, give me pizza.
6 million mega love shout out. Ayan, 5 million. Do you like pizza? Give me pizza. Send me pizza here, Islandsky Monkey Hand. Touch pizza, will you eat? Yes, I will eat. Suhada. Kumukulog, nakakatakot. You know, monkey throw their poop right. Ayan, Takuloko. Is it the FB page that has video about renting video? Yes! Yes, Trenorama, thank you, lalab. Yes, that's my, video. You find it. Thank you. Thank you, Trenorama. Just follow me, lalab. Thank you. Is it the FB page that has video about renting video? Yes, Trenorama. Yes, lalab. That's my page. That's my father. You see the guy wearing sunglasses, black sunglasses? He is standing beside of the video, okay? That's my father. Yes, I love shawarma, lalab. Trenorama, thank you so much, lalab. Magpapaalam na po ako, mga lalabs. I'm going to end my live because, there's a thunderstorm. I'm scared. Mga lalab, magpapaalam na si host, everyone. Thank you so much. Takuloko. See you tomorrow, my friend. Taku. See you tomorrow, lalab. Trenorama, my friend, thank you so much, lalab, for supporting me, my live, and also my FB page. Thank you so much, Madam Piper. Everyone, thank you so much. Bye-bye. See you tomorrow. Bye-bye. Bye, everyone. Trenorama, bye-bye, lalabs. Send me message on my on my page. You did a commercial for his business. Great job.